So, good morning everyone! So, today is Sunday and happy Easter Sunday sa inyo pong lahat. So, ngayon dahil linggo, most of us ay naka-off today sa work. So, meron din bibisita sa amin yung pinsan ko. So, we decided na magkainan kami as a celebration para sa pagkabuhay muli ng ating Panginoon na siyang nagligtas sa ating mga kasalanan. So, nagluto kaming konti, nagsinigang na baka ako. Abangan nyo yun sa aking Mom's Kisel recipe. And yung kapatid ko naman magpapalabok at cassava cake. And then, yung aking housemate nagluto siya ng buttered shrimp and buttered flat lobster. So, samahan niyo po kami, magkakainan tayo. Tsaka yung mga tita nyo, I don't trust you. Talagang nandun sa gilid. Dito ako sa side. Kaya kayong dalawa ni Mas Abby. malapit kasi dito ako sa dito. Ano na pang... Para sa inyo. Ito ka rin. Gusto ko rin magkamay. Magbutak pa ng bote yung camera. Hindi oh. Nadede-focus. Say hi! Hello! Welcome to our vlog! Kain na din. Ay na din, hindi ka na. Talbos, kasi mga ka, lagyan kita talbos. Hindi. Ay. Mayamang tradisyon ng dalawang kultura. Mamano rin siya sa akin. Matututong magmahal ng bukas. Hindi tayo magdasal ko ba? Hindi, nadede-focus. Wow, brown na. Dito muna ako ah. Mamaya natin yung kaya. Lambot ng ano ba? Buti naka-tempo ako na. Ay, hindi ka nakainin din? Talbos? Sa Maganda yung talbos sa low blood. tikpan nyo yung luto ni Abby. Gusto ko talaga pag ano sa baon. Kasi Kaya nga kung nagdating ng kamay, kahit may sabaw. Nagdadari ko. Yung mainit yung sabaw, tapos nakakapay ka. Ang hirap pala. Hindi ko makapay. Saan mo na ba yung baka? Malambot ako. hindi ka ano ta. Di ba oxtail to?
So, ito yung merienda natin for today. Kasama cake at saka kalabo. Then, ang ating inumin ay may mga ano ka dito. Sagot, gulaman. Tayo na. Sama ko si Julian na naman sa Hello guys! Welcome to our vlog! So, ayun na nga guys. Tapos na yung ating kainan vlog. Kasi puro kain lang naman ang ginawa doon. So, sana nag-enjoy kayo. At kung yung inaantay nyo yung mga recipe, upcoming na po, uploading na yung mga recipe na kung ano, kung paano namin niluto yung mga iba doon. Hindi lahat kasi hindi naman ako lahat nagluto nun. So, for more vlogs, meron tayong travel and cooking and meron din tayong mukbang or eating vlog. Please like and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa aking vlogs. See you on my next vlog!